Welcome back po sa Almonds TV. Sa mga not subscriber po, paki-subscribe na po muna aking channel bago tayo mag-umpisa. Salamat po. Meron kasi tayong mga kaibigan nagtatanong kung paano ikabit yung audio mixer sa Sony Hi-Fi or any Hi-Fi system. So, dito sa video na ito, ang system na gagamitin ko para ikabit yung audio mixer is yung Sony MHC-M40. MHC-M60D. Ito yung gagamitin ko na system. Tapos ang gagamitin ko na audio mixer sa itong Martin Roland 8 channel. Meron itong mga built-in effects. So, bakit kailangan natin gumamit ng ganito? Halimbawa, gusto magkabit ng mga music instruments, electric guitar, or keyboards, or other like music instruments. So, kailangan natin ng audio mixer. Tapos kung yung available system sa bahay, yung available audio system mo is yung Sony Hi-Fi system, wala kang setup ng other system. So, ito yung best option natin. Mixer to Sony Hi-Fi. So, okay, pagiging natin kung paano connection. So, ganitong cable lang ang kailanganin natin. Regular RCA. Ito yung customized. Ginawa ko lang ito. RCA to TRS. So, RCA to TRS for mono jack. So, paano ang connection ito? Napakasimple. Depende dun sa stereo output ng audio mixer. So yung mixer nito, yung Martin Roland, yung model is MG82CX. Ang stereo output niya is yung ito. Gumagamit siya ng TRS. Yan, left and right. So from mixer, itong ikakabit nating connector. Yan. Left and right. So, ganyan lang. Stereo output. Yan ang hanapin nyo sa audio mixer. Stereo output. Minsan, yung stereo output, XLR output, yung parang ganito. So, depende sa available output ng mixer. So, specific dito sa mixer nito, ang output niya is TRS out. So, yan kailangan natin. So, yung kabilang dulo, ito, yung RCA, papasok natin sa Sony Hi-Fi. Sony Hi-Fi. So from mixer, papasok lang natin yung stereo out papunta dun sa input ng Hi-Fi. Yan, makikita nyo rito audio input. Yan, makikita nyo ba guys? Yan, input. So from okay, so from audio mixer, ito, kakabit natin ito sa audio input. Guys, yan, kita nyo ito, input. Yeah. So, ilapit natin, zoom ko konti para makita nyo. Yan guys.
So ayan guys, connected na. Ayan, stereo out, going to Sony Hi-Fi. Papasok ng RC input, yung analog in left and right. Okay? So pag ganito na ang setup natin, lahat ng devices mo, halimbawa karaoke player or instrument, microphone, pwede mo na i-diretso dito sa mixer. Dito na sa available na input ng audio mixer, ng mixing console. Okay? Okay guys, so ikabit ko muna yung speaker wires before natin i-testing. May pagkita ko rin sa inyo kung paano gamitin itong audio mixer ng Martin Roland. So kakabit ko muna itong speakers. So ito yung right ko, punta na sa right. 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 And right. Kaliwang speaker. Dito speaker. Okay. Ito na. Dito speaker. So guys, before, basta tandaan nyo lang, pag nag-enter ko kayo ng connection, off muna yung system para walang problema. Ito yung muna yung mga power supply. Okay. Ayan ang connection natin, ano? Napakasimple, sir. Ayan. Lapit ko. Ayan, malapit na pala. Ayan, left and right speakers. Okay. So itong audio mixer ko, gumagamit ko ng adapter. So kakabit ko muna yung adapter itong audio mixer. Okay. Tapos yung power cord ng Sony. Okay, lapit ko. Pakita ko muna yung connection sa inyo ng close-up. Yan. So ayan. So ito yung mixing console or audio mixer or professional mixer. Stereo out. Yan, stereo out. Gumamit ako ng TRS cable. Then papasok to ng input. Yan, input. Yan, audio input. So ako pala, kung wala ako pala kayong ganitong cable, yung TRS to RCA, pwede naman itong gumamit ng ganitong RCA, yung RCA to RCA. Tapos, bili na lang kayo ng ganitong mono plug. Ito yung isasasak natin dito sa ibabaw. Dito. Tapos, itong RCA, lalagay natin dyan. Yan. Kung wala kayong ganitong cable, yung TRS to, ito papunta lang likod ng hi-fi. Alas pareho lang naman yan. Kinakaganda ng direction na ito. Lapit ng konti para makikita nyo pala. Yan. So kung wala kayong ganitong wire, yung TRS to RCA, pwede try gumamit ng ganito, mono plug. TRS mono plug. Tapos yung RCA, yun ang isasalpak nyo rito. Yan. Yan, katulad. Tapos ito, papunta na yung dulo, papunta na dun sa auxiliary in ng hi-fi. Okay? So, testing na natin. Turn on yung mixer. Okay, ito yung power indicator nito. Nakailaw na yan.
Tapos yung Sony Hi-Fi natin, turn on. Kaya mo natin sa minimum yung volume. Then after that, select nyo yung function. Select ang function, press lang yung function button, and tuner, audio input. So dito natin lalagay yung function ng yung Hi-Fi, yung Sony. Okay? Let's turn on. Testing na natin. So sa demo na ito, gagamit ako ng mobile phone para i-test yung sound. So guys, wala akong ibang music instruments. Ang testing ko lang dito yung yung mobile phone. Steer out. Then, punta tayo sa audio mixer. So, yung audio mixer natin, ito yung inputs is for microphone, XLR. Pero pwede rin natin gamitin to para dun sa player or sa mobile phone na playback. So, ang gagamitin ko rito is yung channel, ito yung input ng RCA, yung 7 and 8. Ito, 7 and 8 inputs. Yan. 7 and 8. So direction na yung RCA ko galing sa mobile phone. So guys, tatandaan nyo lang pag 7 and 8, ilolocate nyo lang yung controller ng 7 and 8 dito yung sa baba. Yan. 7 and 8. So itong control knob, lahat yan para sa 7 and 8. So ito yung master volume nitong mixer na to. Hindi siya sliding, parang rotary. Yan. Rotary. So set ko muna itong sa yung balance, gitna, para left and right. Yung volume ko, ilagay ko muna ito sa ganitong quarter. Bass, and meron na ito low and high. So wala siyang mid. Low and high lang. Okay. Testing. Ito sa YouTube. Volume, okay. So naka-play na yung music natin sa mobile phone. Kita ba? Yan. Then control na natin yung volume ng Hi-Fi. Increase natin ng konti. Ang volume ng M60 is around 50 yung control. So lalagay ko lang ito sa 20. Tapos mag-increase tayo ng volume sa mixer. Increase ako rito sa stereo button. Stereo yung volume monitor mix. Ito, stereo pala. Then, ito. Increase ako ng volume sa mobile phone. Then, volume sa mixer, sa Sony Hi-Fi. Hi. Hello. So, ganun lang kasimple, sir. Sa Hi-Fi natin, lagyan natin sa audio input, then pwede natin i-control. So, ito yung natin, itong mixer natin, ang tawag dito, 8 channel to, 7 and 8. So, kung gagamit ka ng microphone dito, 1, 2, 3, 4, or dito sa XLR connection. Then, itong mixer na to is built-in na digital effect. Meron siyang reverb hall 2, reverb room. So, marami siyang pero hindi ko na muna ito try yan. So, okay sir? Naintindihan ba? So, any questions? Paki-comment sa baba. Sa mga hindi pa ko natin followers, pa-subscribe na lang po. And mayroon kayong gustong feature na tutorial galing sa
audio system, sa hi-fi. Pwede yung i-comment sa baba. Titingnan natin kung magagawa natin ng paraan. Okay? So, shoutout nga pala sa Ubang nun. Sa Sorsogon, Ubang Sorsogon, sa mga kababayan ko dyan. Thank you and goodbye.